Magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan kong Pilipino. We are here to give you the updates of the government's pandemic response at yung mga ibang bagay na dapat ninyong malaman. We would like to start by reporting good news. Pumunta ako sa Sararaya Bypass Road in Quezon. We visited Quezon Province last week to inaugurate. Nagbisita kami doon sa Sararaya Bypass Road. Napakaganda ho nito. Sararaya Bypass Road in Quezon. We visited Quezon Province last week to inaugurate. Nagbisita kami doon sa Sararaya Bypass Road. Napakaganda ho nito. It is a new 7.42 kilometer bypass road. Starts at the Manila South Road, Daang Maharlika Road, and ends at the Quezon Eco Tourism Road. The completion of this project is a testament to the, well, let us give also honor to mga nagtatrabaho, yung nagpapala doon ng ilang buwan, and the of course the expertise of government, yung nasa DPWH, pati kay, lalo na kay Secretary Villar, sa one of the most outstanding government official at present. Kung may clip tayo doon sa Sararaya Bypass Road, pakita mo lang para makita sa mga tao yung pera nila. The Sararaya Bypass Road. The 7.42 kilometer Sararaya Bypass Road passes the Manila South Daang Maharlika and ends at Quezon Ecotourism Road. It includes the construction of a 4-lane concrete road and 4 2-lane concrete bridges. The bypass road reduces traffic volume along Daang Maharlika by 70% as it removes a significant number of trucks from local roads. It reduces travel time between Sararaya and Lucena by up to 40 minutes. It provides convenience to motorists and travelers to different provinces in southern Tagalog region. Sararaya Bypass Road. It provides transport efficiency, improves road access and safety, supports job creation, and enhances business opportunities. It boosts social and economic development in Quezon Province. The bypass traffic along Daang Maharlika, and it saves up to 30 minutes of travel. Ako po si Isidro B.O. Mori. Kasi sa Barangay Pangulong Rodrigo. Ako ay nagpunta sa harap puntas. Napakalaki po ng pagbabago ng nalagyan ng bypass road. Napakamadali po galing ang aming mga kalakal sa pamilihang bayan. Dahil po nang wala pang bypass road, napakahirap po ng maglabas-labas ng aming mga kalakal. Kaya napakalaki po ng bypass. Dahil po nang magkaroon ng bypass road, nakapagtayo po kami ng mga tindahan sa gilid po nito. Napakarami po namin tulungan na magkaroon ng negosyo.
Today, the President formally opens the 7.42-kilometer bypass road. Mga kababayan ko, yung nakita ninyo na picture doon sa katabi ko, nakalimutan ko. I'm sorry, but nag-resign nga pala si Senator, si Secretary Villar to run for Senator. So, resign siya. Ang pinalit ko si Congressman Uging Mercado ng Leyte. Siya yung bagong DPWH. At bago ko makalimutan, again, ang nandito sa atin ngayon, joining us is Secretary Eduardo Anyo. He will have something to say about his department. Secretary Delfin Lorenzana, the Commander-in-Chief of the Crisis Action Plan for the entire country. Si Secretary Carlito Galvez Jr. updates ang National Vaccination Program. I am sure that he has a very good news for you also. Then sa video teleconference, we have Dr. Domingo. Tapos we have Chairman Abalos. Then we have Secretary Harry Roque, who's busy doing these days campaigning for his seat. I forgot the body. Then Secretary Carlo Nograles, and si Vince Dizon. He has no presentation, but he might want to add his word to anything that is being discussed here. Then Secretary Medjaldia and Senator Bongo. I have to read kasi itong mga figures binigay, it's a dynamic thing. Halos araw-araw may dumadating na vaccines, and we have to change the figures also last minute. So para hindi ako magkamali, basahin ko na lang sa inyo. Makinig na lang kayo. Total, nakita naman ninyo ang mukha ko. So pwede na akong magtingin sa baba. Total doses administered as of October 24 is now more than 55.7 million. Yung naturok na, of which 30 million are first dose and the 25 million are the second dose and single dose vaccinations. Meron kasi iba dalawa. So merong ibang natapos na, merong ibang naghihintay pa, pero may bakuna na tayo. At yung iba yung single dose lang na isang turok lang, okay na. On Friday, October 23, more than 724,000 COVID jabs were administered, and we hope to reach a daily rate of 1 to 1.5 million in the next few days and weeks. So, noong Friday,
724,000. Then we plan to vaccinate at the rate of 1 to 1.5 million in the next few days and weeks. Mausa ito kasi nandyan na ang pagpadala na lang ang ang tiga-bakuna. Tama yung I've read or heard somewhere that itong mga nursing students na senior, I think they are being they will be mobilized to, sino bang may alam niyan, para magtulong sa bakuna. Pwede ito, ano man ito, mga senior, but still students, I think. But I heard it late this afternoon. We also need to ramp up vaccination rate in various LGUs in order to reach our target of inoculating 50 million fully vaccinated individuals by the end of the year. Ang plano natin is at the end of the year, 50 million. Sana. We cannot reach this target if it will plateau at 400 or 500 daily jobs. Kailangan talagang walang hinto at yung mga bakuna na sana umabot na doon sa pinakamalayong lugar, and the provincial, city, and municipal health officials will take over. Ang concern ko lang naman is that they would be able to preserve the integrity of the vaccines. And that is very important. Ibig sabihin na hindi expired, walang sira, hindi ma-contaminate and all. Yan ang integrity, yung pinaka ng bakuna. As of October 24, the Philippines has received more than 97.6 million doses of COVID-19 vaccines. Marami na tayong supply ng bakuna sa awa ng Diyos. I urge LGUs to come up with a more systematic and efficient way of finding out who among your constituents have not yet vaccinated. Please do everything to convince them to get vaccinated. Actually, my experience as mayor, pag ang mayor sinabi niya gusto niya itong gawin, at talagang sabihin niya, he will impose his authority, gawin mo yan. Ginagawa talaga. Depende na lang sa, ewan ko, diskarte mo o your relationship. Kasi may mga barangay captains na kontrapartido, pag gano'n, yung iba naman kapartido mo. So the natural tendency of those on the opposite side will resist even in these matters na ganito. Kaya ako, sinasabi ko sa kanila, either you follow us or you have to answer to Secretary Anyo ng DILG. Siya yung nagsusupervise sa local governments. Ang mangyari niyan, talagang makakaroon ka ng kaso. And bear in mind that alam mo ang kaso, even administratively, you can be dismissed. It includes dismissals from office, suspension, ganon, forfeiture of pay, or outright dismissal. Kaya wala naman tayong away dito sa bakuna. Wala naman tayong away doon tayo sa sakit. Hindi mo natin ito gusto.
Uh, I'd like to appeal to the mayors and the barangay captains na magpasya lang siya ng kalating araw. Tanungin niya kung sino pang hindi nabakunahan. At sabihin niya na kung merong scheduled na bakuna, he will see to it na sabihin mo gusto kitang makita doon. Kasi maghahawa-hawa ka lang ng ibang tao kung ayaw mo. The first phase of our vaccination of minors aged 12 to 17 launched in NCR last October 15 was successful. So binabakunahan na yung mga bata. On Friday, October 22, we launched phase 2 of our pediatric vaccinations with more hospitals participating in various LGUs in the national capital regions. Pero, binisaya yung pero, aabot rin ito sa inyo in due time. This is a matter maybe of days. Nandiyan na yung bakuna. Pag-transport lang and to gather the human resource there in the sitos where we intend to conduct the vaccination. Kung sabi ko nga may cooperation lang tayo ng lahat ng mayors, pati barangay captains, walang problema. But you know, you have to impose your authority, not impose your will. Anything that you do, anything that we do here, this is not for, hindi naman to atin. Wala man tayong nakukuha dito na magpagalit-galit nga. But you know, you have to sabihin mo na sunod ka nito kasi ito utos ng gobyerno. As of October 24, more than 9,900 pediatric vaccinations in 26 hospitals have been recorded according to DOH. Around 144,000 minors are targeted for inoculation under the two-phase pediatric vaccination pilot in Metro Manila with priority to those with comorbidities. Itong overcoming the viral recent 3-day tally of new COVID cases as of October 23 went down to 5,000. Then 5,000, papunta pa talaga sa 4,000. Medyo mababa na. So, okay na siguro ang takbo natin sa awa ng Diyos. Palagi tayo ng awa ng Diyos kasi kawawa tayo pag iniwan tayo ng Diyos. A similar downward trend for positivity rate was recorded from 10.3% on October 23 down to 9% today. This means that only 1 out of 10 persons tested will turn as positive of COVID-19. Another good news is that the reproduction rate of the virus continues to go down from 0.55 last Thursday, October 21, to only 0.52 on October 23. According to a criteria published by the World Health Organization on May 12, 2020, a reproduction rate of 1 below 1 is the decline indication that the epidemic is controllado na and declining.
we have to touch on the blue ribbon topic, whether we like it or not. If you remember, I have a memorandum prohibiting the cabinet members and other executive officials appearing in the Senate Blue Ribbon Committee hearing without my permission. At last, the members of the Senate Blue Ribbon Committee have finally seen the light. We welcome this move of bringing the legality of the memorandum to the Supreme Court. And we would like to congratulate the members for realizing, albeit late, even late, that it is the court which should eventually decide on the constitutionality of the order, and we will defend it. But we are not saying that we are the best mind here. It's a question of law, an issue of law, and it could either go either way. You win, you lose. But ang maganda is ang Supreme Court, dalhin mo doon kasi doon talaga magtapos itong my disagreement with the Blue Ribbon Committee because of their behavior and the way they treated. Ang sabi ko nga naman, you crumple, durugin na ninyo yung parmalin, pero yung mga tao ko sa gobyerno, yung ipinapatawag ninyo at pahintayin ninyo ng ilang oras at hindi naman ninyo tatawagin at kung nandoon, iniinsulto ninyo, para bang walang alam mga muron ang kaharap ninyo, sabi niyo, you're impertinent. Yung mga judge sa judge lang yan eh. Ito dapat si Gordo, maglipat siya sa judiciary. Kasi doon siya magsigaw-sigaw. Baka sa awa ng sheriff pa niya ang babaril sa kanya. Hindi yung ugali na yan. This is not feudal times. You have to be courteous. If you want to be treated with courtesy, you have to practice it. Now, sino maligayahan yan kung ganun ang ginagawa mo? Kung ako sakali na kung ako ang natawag, hindi mo ako masigawan ng ganun. Magsigawan tayo. Kulungin na ninyo ako hanggang kailang gusto ninyo. Pero I will not allow you to shout out at me. Hindi ako papayag ng ganun. Magmurahan tayo dyan sa loob. Magpunta ako sa Supreme Court. Sabihin ko sa Supreme Court, minumura ako itong mga anong gawin ko. Tinawan ako po yun. This is not hindi na panahon ng mga katsila ito o Amerikano. You can ask the question without raising your voice or adding an insult to your remark. Mahirap. Buti ito. This is by far the most decent thing the committee has done, and we are most eager to answer whatever questions you have regarding my not allowing officials of the executive to attend your hearings that are legislative purposes. Alam mo, pagdating ng Supreme Court, ipasupina lang namin yung entire proceedings na kuha ng TV. I think government also has a record. Sabi namin sa Supreme Court, tingnan mo actuations. Look at the behavior. Do you think that you'd be happy appearing there answering questions for the government?
yung, ano ba tawag nitong, para lang yan sa law, abogado ito, para lang yan sa mga judges, pati professor sa eskwelahan. Wag mong gawain yan dito sa mga doktor yan, hindi naman. Ewan ko sa inyo. Pero, may eleksyon man. Sabi ko na nga sa Pilipino, ang tigas ng ulo ninyo eh. Tanggalin na ninyo yung matagal na dyan at walang ginagawa. Magawa ako ng listahan kung sino ang dapat ibalik ninyo before the election. Maniwala kayo, mabuti. Pag hindi, mabuti. Makita mo rin, ganun rin ang laro ng Pilipinas. Wala rin walang I don't know, but the arrogance of power. But you have failed to realize that because you have become unthinkingly enthusiastic. Sino ba nagalagay nito? Unthinkingly. Hindi ko ma-pronounce, no? On proving that there are irregularities in the procurement done by government. And this has been disproven and refuted. Kita mo naman, ano mga produce ninyo? Corruption? May lumabas ba? Ngayon, yung mga tao na tinawag ninyo, ano nangyari? Sama lang na loob, namura sila, may kaso kayo. I-file ninyo. May ombudsman naman. Doon nga dapat At saka yung magkatalo-talo tayo, Supreme Court na ang labanan natin dyan. We thank God for the decline. At magpatuloy tayo na sumunod lang sa gobyerno. Huwag mo tingnan ng sumunod ka lang. Sumunod ka lang. Ako, I always refer to Davao because galing ako doon. At saka, pinakatagal ako mayor, 23 years. Ang sinasabi ko lang doon, pag may maabutan ako na gulo, anong batas dito? Sir, ganito. Sundin ninyo. Period. Kung ayaw ninyong sumunod, gusto ninyo pipilitin ko kayong sumunod kayo. At hindi maganda yan. Hindi talaga maganda. Yun lang. Wala nang maraming istorya-istorya. Sir, pinatawag ako nito, gano'n. Bakit? Tapos, anong nangyari gano'n? Ano ba, sir? Ito yung batas. Huwag ka nang sumunod. Umuwi ka na. Karamihan yan yung mga sa hinihiring ng barangay, yung lupong tagapayapa. That's a source of, medyo magulo dyan sa barangay law. Kaya, sabihin mo lang, what's the law? Follow the law para wala tayong. I'd like to hear Secretary Anyo first. Thank you po, Mr. President. Please put my slide. Mahal na Pangulong Duterte, Executive Secretary Salvador Mediadea, Senator Bongo, mga kasama sa kabinete, mga kababayan, magandang gabi sa ating lahat. Ako po'y nagagalak na ibahagi sa inyo ang mga nagawa ng DILG sa loob ng mahigit 5 taon ng ating pamumuno. Next slide.
Aming inahangat sa DILG na maitaguyod ang mga komunidad upang mapanatiling mapayapa, progresibo at matatag kung saan masayang naninirahan ang bawat Pilipino sa ilalim ng inyong pamumuno. Next slide. Dito po sa peaceful communities, pinaigting natin ang ating law enforcement and legal offensive kontra droga, katuwang ang iba't ibang ahensya na kasapi ng Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs or ICAD. Dahil dito, dumami ang mga operasyon, mga naaresto at mga sumuko. Partikular na ang mga high-rank, high-value targets na umaabot sa 13,244. Pinalakas din natin ang mga inorganisadong institusyon katulad ng Anti-Drug Abuse Councils sa mga probinsya, syudad, munisipyo at hanggang barangay upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa mga komunidad. Dahil po dito, halos 22,858 na barangay ang naideklarang drug cleared mula sa dating kabuang 42,045 na apektado ng droga. Nakikita po din natin na umabot po sa 64 billion ang ating nasamsam na droga. Hindi pa po kasama dito yung 10 bilyon na nakuha natin sa loob lamang po ng 2 buwang nakaraan. Next slide. Atin ding na-rehabilitate ang mga naaresto at mga sumuko sa pamamagitan ng mga itinatag na treatment and rehabilitation centers sa iba't ibang lugar at gayon din sa mga barangay. Dahil dito, kalahati sa may 1.2 million drug dependents na ito ay nakatapos na sa programa ng PNP. Sa buong bansa po ay meron na tayong 22 Regional Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center under po ng DOH. Next slide. Naging katuwang din tayo ng pamahalaan sa pagbibigay ng serbisyo at tulong sa malalayong komunidad upang mabawasan ang impluensya at suporta nila sa mga communist terrorist group. Tinalakay din natin ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan, pati na rin sa pagbibigay ng financial assistance sa mga dating rebelde. Nakita po natin dito, total po ng 7,244 former rebels, regular at militia, ang nakatanggap ng 541 million financial assistance dahil sa ICLIP. Next slide. Ating pinalakas ang hanay ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, at Bureau of Jail Management and Penology sa pamamagitan ng pagtaas ng sweldo ng ating mga uniformadong kasama. Maraming salamat po, Mr. President, sa pagdoble sa sweldo ng ating uniformadong hanay. Pati po kami mga retirado ay kasamang nakinabang po dito. Next slide. Kasama na dito po ang pagbili ng mga modernong kasangkapan gaya ng baril, sasakyan, komunikasyon, fire truck at iba pang mga kanilang magagamit sa pagsasakatuparan ng kanilang mga tungkulin. Next slide. Hindi rin natin pinalampas ang mga tiwaling kawani sa PNP, Bureau of Fire Protection at PJMP. Ang bawat reklamo ay masusing iniimbestigahan. Ang mga mapapatunayang nakasala ay pinatawan ng mga karampatang parusa o tinatanggal sa serbisyo. Halos 5,000 po ang pinarusahan ng Napolcom at 5,178 police officers din ang natanggal sa serbisyo. At hindi pinaigting ang pagpapatibay ng karakter, kakayahan at kapasidad ng ating mga uniformadong hanay upang maging mas epektibo ang pagtupad sa kanilang mga tungkulin. Next slide. Dahil din sa mga hakbang ito, ay bumaba ang dami ng krimen sa ating bansa ng 34% at mga index crime ng 70% noong 2020 kumpara sa taong 2016. At patuloy po itong bumababa ngayong taon. Kahit po sa survey, masasabi po na ang mga kababayan natin ay sabi nila ay mas feel nilang ligtas sila according po sa ating survey. Next slide. Bukod po sa pagpapanatili ng kapayapaan,
tuloy-tuloy pa rin ang pagpapanday upang maging progresibo ang ating mga komunidad. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuporta sa pagpapatayo ng mga mahalagang infrastruktura at iba pang proyekto na siyang susi sa tunay na pag-unlad ng mga barangay. Sa katunayan nga po ay mayroon po tayong support to the Barangay Development Program na kung saan po ay nakapag-release na po tayo ng 16.24 billion para sa 812 barangays. At ito po ay binubuo ng 2,317 projects. Ito po yung mga barangay na ating na-clear mula po sa impluensya ng Communist Party of the Philippines at New People's Army. At dito po, kasama ang mga proyekto upang masigurado ang mayroong mapagkukuhanan ng tubig ang bawat komunidad sa ating bansa. Dito po sa ating salintubig at assistance to municipalities na nakatutok sa water projects. 3 million households po ang nakinabang dito sa mga nabigyan natin ng malinis na tubig. At nagpatayo rin tayo ng mga kalsada, tulay at pang mga mahalagang infrastruktura tulad ng evacuation centers na ginagamit ng mga mamamayan. Ang total po sa assistance to municipalities at conditional match grant program sa ating mga probinsya, nakapagtayo tayo ng kalsada na kasing haba ng 6,218 kilometers sa buong bansa. Next slide. Pinatatag din natin ang mabuting pamamahala sa pagbibigay ng mga insentibo sa mga performing na LGUs at pagpapalakas sa kanilang mga kapasidad sa pagbibigay ng mga serbisyo sa komunidad. Pinapatibay tayo ng pagsasabatas ng Seal of Good Local Governance Act para sa patuloy na payubungin ang good local governance sa buong bansa at sa mga susunod pang mga taon. Next slide. At bilang pinuno ng Participatory Governance Cluster, nanguna ang DILG upang bigyan natin sila ng mga plataforma kung saan sila makapagdulog ng mga hinaing, makapagbigay suhestyon at bantayan ang mga lokal na pamahalaan. Marami din silang naiparating ng mga emergency o grievance sa kanilang lugar sa pamamagitan ng pinalakas nating Emergency 911 hotline. Ang Emergency 911 hotline po ang unang-unang inyong pinag-utos ng inyong pag-upo sa inyong pagka-presidency. At ito pong ating 911 ay nakatanggap ng 8.3 million calls. At 99.62% po ay tinuganan natin ang lahat ng tawag na mayroong emergency at importanteng tawag. Next slide. Ang mga hinaing kontra sa korupsyon at illegal na gawain ay ating tinugunan. Kahit sa panahon ng pandemya, hindi natin pinalampas ang mga kasong ito. Amin pong inimbestigahan at sinampahan ng mga karapatang kaso, ito man ay tungkol sa korupsyon, sa kaban o pondo ng bayan, sa mga road clearing operations na ginawa natin, at sa COVID-19 response, kasama na rin po ang pag-distribute ng ating ayuda. Next slide. Aming ipinatupad ang mga hakbang upang maging business-friendly ang ating mga LGUs sa pamamagitan ng pag-streamline ng mga proseso para sa business permits at licenses at mga permit para sa pagpapatayo ng telecommunication towers. Ating binuksan ang lokal na ekonomiya sa mga bagong negosyo at pagpapalakas ng internet connectivity na siya magdudulot ng dagdag na kabuhayan sa ating mga komunidad. Next slide. Patuloy nating pinapalakas din ang mga kababaihan, kabataan, at mga kapatid nating Muslim sa pamamagitan ng mga polisiya at programa ng ating 3 komisyon. Next slide. Patungkol naman po sa kahandaan at pagharap sa mga kalamidad. Ang DILG ay nanguna sa mga preparedness efforts para maihanda ang bawat LGU sa pagharap sa sakuna. Sa pamamagitan ng Operation Listo ay ating nailatag ang mga kinakailangang tugunan ng ating mga LGUs, mapabagyo, lindol o kahit pandemya. At dito rin po ay ni-require natin ang lahat ng mayors, governors na sa lahat po ng sakuna, kalamidad,
100% ang kanila pong presence dapat sa kanilang area bago, habang at matapos ang anumang kalamidad. Dineploy din natin ang mga kasapi ng PNP at Bureau of Fire Protection upang agarang tumugon sa mga kalamidad. Tulad noong taong 2020, mayroon pong 42,080 officers ang tumulong sa mga apektado ng mga bagyong dumaan at 3,795 naman ang nagbigay ng kanilang serbisyo sa pag-alubroto ng Bulkang Taal. At bilang tugon sa direktiba ng ating Pangulo, pinangunahan ng DILG kasama ang ibang mga ahensya ng pamahalaan, katulad po ng DENR at Department of Tourism, ang mga hakbang upang malinis ang ating mga pampublikong lugar, mapakalsada man, tourist hub, tulad ng El Nido, Siargao, Baguio, Manila Bay. Kasama na din po nung ipinasara ninyo ang Boracay noong 2018 at kumpletong pag-rehabilitate ng ating Boracay Island. Next slide. Sa pagharap sa pandaigdigang pandemyang dulot ng COVID-19, sinigurado ng kagawaran na umaayon ang bawat LGU sa mga direktiba ng IATF. Kasama dito ang pagsunod sa mga minimum health standards at community quarantine protocols. Inatasan din namin, next slide, inatasan din namin ang mga LGUs na magbuo ng kanilang contact tracing teams na pinalakas lalo ng contact tracers na kinuha ng ating ahensya para na rin sa pag-roll out ng Stay Safe Philippines application. Patuloy din namin sinisiguro na ang bawat LGU ay may mga isolation facilities, pati na rin ang pagtuloy sa mga pangangalaga sa mga nagpositibo sa COVID-19. Next slide. Sinigurado din natin na ligtas na maibukas ang ating lokal na ekonomiya sa pamamagitan ng pagbibigay ng Safety Seal Certification sa mga establishments at lokal na pamahalaan, pati na din ang pagpapabilis ng pagbabakuna ng mga LGUs sa kanilang mga nasasakupan. Kasama din po ang Philippine National Police, BFP at BJNP na siyang naging kaagapay ng departamento sa mga aktibidad ng mga LGUs sa pagbabakuna. Katulad nga po ng utos ninyo, atin pong pinulong ang mga mayors at governors noong nakaraang Biyernes. At ngayon po ay todo bakuna na tayo sapagkat ang ating pong layunin ay ma-attain ang 70% na first dose ng eligible population by November 30 at 70% ng eligible population ang fully vaccinated by December 31, 2021. At atin pong kakasuhan ang mga concerned LGUs kapag meron pong nasayang o nag-expire ng mga bakuna. Dahil din po dito, saludo ako sa bawat membro ng DILG at mga kaugnay naming ahensya dahil sa kanilang pagpupursige at patuloy na makamit ang ating mga hangarin. At dahil nga po sa banta ng pandemya, 175 po sa aming kasamahan ay pumanaw dahil sa COVID-19. Hindi namin sasayangin ang mga sakripisyong ito at patuloy naming paghahandaan ang mga hamon ng kinabukasan. Aming sisiguraduhin na lahat ng ating nakamit na kapayapaan, kaunlaran at mabuting pamamahala ay mararamdaman pa sa mga susunod na taon. Maigi rin naming pinaghahandaan ang full implementation ng Supreme Court ruling na Mandanas Garcia petitions. Kasama po dito ang mga aktibidad at technical assistance sa pagbuo ng mga LGU Devolution Transition Plan at mga kasamang capacity development interventions ng kagawaran. Mas palalakasin namin ang aming oversight function upang masigurado na maayos at maipatutupad ng mga LGUs ang kanilang mga mandato sa paglaki ng kanilang mga pondo simula sa susunod na taon. Sinusuportahan din namin ang mga hakbang ng COMELEC para masigurado na ligtas at payapa ang pangangampanya at pagboto sa halalan sa susunod na taon. Pinaghahandaan na din namin ang mga kakailanganin na capacity development para sa mga bagong mahalal na lokal na opisyal pagkatapos ng halalan. At dito po nagtatapos ang aking ulat ukol sa mga programa at inisyatibo ng kagawaran. Nakakaasa po kayo na hindi titigil ang DILG family sa pagtugon sa tawag ng pagsisilbi sa bayan
at para sa bawat mamamayang Pilipino. Maraming salamat po, Mr. President. It was a good report, Secretary Anyo. Now we go to Secretary Lorenzana. Good evening, Mayor. Good evening, AES and SBG. At magandang gabi rin sa mga kasamahan ko sa kabinete. Ito po yung ating mga nakalap na mga ulat nitong nakaraang linggo, Mayor, sa ating Crisis Action Plan. Kung matandaan po ninyo, ating tinatag ito nung mga 2 buwan na nakakaraan nung biglang tumaas yung bagong kaso ng COVID na umabot ng 22,000. Makikita po natin ngayon dito yung mga magagandang balita sa makikita natin mamaya sa mga nangyayari sa kapaligiran, sa kapuluan. Next slide, please. Pareho lang po yung ating contact tracers, hindi naman dumami. Sa halip nga, kumunti pa ito ng 20,000 noong nakaraang linggo dahil hindi na na-renew yung kanilang contract. Ito pa rin yung natin na-trace noong nakaraang linggo. Ang COVID-19 test conducted at 379 noong nakaraang linggo. At total na tayo ngayon at 21.2 million. Next slide, please. Next slide. Next slide, please. Itong magandang numero, Mayor, itong license beds natin, ang occupancy rate natin ay 17% na lang. Napakarami nating bakante. Ang ibig sabihin ay kumukunti na yung mga nagpupunta sa ospital na masilan ang kalagayan. Next slide. Ito rin naman po yung minimum public health standards strictly implemented ay bumaba rin po, Mayor, yung violation of yung minimum public standard ay 56% ang binaba, yung barred from exiting checkpoints ay 53%, saka yung offers ay 60%. Ibig sabihin po ay tumutupad lahat, maraming tumutupad sa mga public health standard natin. Next slide. Ito maganda po ito dahil yung ating healthcare HUR, its healthcare utilization rate, ay bumaba na naman sa 48%. Halos kalahati na lang po ang okupado sa mga hospitals natin. Meron tayong licensed hospital base na 40,000, ibig sabihin 20,000 lang ang okupahan dyan. ICU is 4,420, 20,881 naman yung isolation unit, saka 14,856 yung wards. At saka mechanical ventilators ay 3,243. Next slide, please. Ito naman yung ating subclusters, yung mga dumarating mula sa ibang bansa, 16,753 OFWs ang na-quarantine natin. Ang total po ngayon, running total ay 277,591. Itong positivity rate natin ng mga dumarating na returning overseas Filipinos ay umaba sa 1.42. Napakalit lang ito, Mayor, itong numero na to. Which means that yung mga dumarating ay hindi na masyado silang infected. 11,985 naman yung fully vaccinated na ROFs and foreign assisted nationals. Total of 123,357. Next slide, please. Ito naman yung ating border subcluster, yung quarantine rooms for returning Filipinos in NCR, Clark, Cebu, Davao, ay 80,687. Ang occupancy rate ay 74%. Maganda pong numero ito dahil hindi napupuno yung ating mga isolation, mga quarantine rooms. Ito naman sa isolation rooms ay 40% ang occupancy rate. Yung seafarers, yung mga katrabaho sa dagat na ating natulungan ay 17,462. Next slide. Ito naman yung return to the country via repatriation flights, 350, 2,478 through 12 Bayanihan flights. At saka tayo ay nakatulong din sa 2,686 return to their provinces through the PITX under the Balik Provincia and OEAN na program. Next slide, please. Ito naman po, nagbago ng konti itong ating AFP vaccination. Meron na dagdag na 2,000
Kaya 77% na ngayon ang vaccinated. Ngayon po ay bibigyan ng AFP ni Secretary Galvez ng 200,000 para tapos na po yung pagbabakuna ng AFP, kasama na yung uniform personnel, mga dependents, yung CAFGO, saka ISKA. So pagka natapos po yun, ay kumpleto na yung AFP at saka yung mga tao nila. Next slide please. Ito naman po yung binabantayan ng National Disaster Risk Reduction Management Council na pinangungunahan ko itong panahon. Meron po tayong 3 low pressure area rito. Ang pinakamalaki ay dito sa may bandang Palawan, at saka dito sa may bandang Central Luzon, at saka dito sa Visayas. Wala po nagbabantang bagyo sa atin, kaya tigtas po tayo sa bagyo itong mga inaharap na mga araw. Pero yung ulan po ay palagi. Kung napapansin po ninyo, araw-araw ang ulan ngayon dahil po sa low pressure areas dito na 3 na yan. Next slide. Yun lang po, Madam Presidente. Ayaw nga po. Maraming salamat po. Thank you. Thank you, Secretary Lorenzana. Now, i-time out muna tayo.